Hello! Kamusta po kayong lahat? At welcome sa ating Jervin's Kitchen. Andito na naman po tayo upang magluto at ang lulutuin po natin ay adobong pusit. But before we start, don't forget to click the subscribe button and the notification bell sa tabi nito para lagi kayong updated sa mga video na gagawin ko. At ngayon, andito ang mga ingredients natin. So, meron tayong pusit. Ito yung ulo ng pusit. Ito yung ink ng pusit. Meron tayong tomato, dahon ng laurel, sibuyas, garlic, vinegar, sugar, pepper, salt, at meron din tayong green chili. Dalawang green chili yung ilalagay natin. So, yan, magluluto na tayo. Magigisa na tayo ng ating bawang, ngayon susunod natin ang ating sibuyas. Kahit anong sibuyas, pwede natin gamitin. Puti, pula, pwede. Sunod natin ang ating kamatis. Ayan, mga konti pa. Hindi pa masyadong malambot ang ating kamatis. So, konti pa. Ayan, ngayon pwede na natin ilagay ang ating pusit. Ang ating ulo ng pusit. Haluin lang natin. Hindi ko yan lalagyan ng tubig kasi yung pusit, kusa siyang nagtutubig. Magwo-water yan mamaya. Lalagay ko na rin ang ating laurel. Yung ink ng pusit natin. So, hinaan lang natin ng apoy para hindi masyadong maluto yung ating pusit. Lalagay ko na rin yung ating salt. At ang ating vinegar. So, huwag natin yung hahaluin. Tatakpan lang natin. Mga 3 minutes nating pakukuluin para yung vinegar niya maluto. Ayan, after 3 minutes, tingnan natin. Diba? Nagsabaw siya, ang dami ng tubig.
walang tubig yung ating pusit kaninang inilagay. Ngayon, yung pusit natin, lumiit. So, ayun yung water. So, ngayon, kunin natin ang pusit para hindi maluto. Kasi pag naluto masyado ang pusit, titigas. So, kukunin natin siya. Pakukuluan lang natin yung sabaw. Hanggang sa lumapot yung sabaw niya. Tapos lalagay natin uli yung pusit. Kasi pag pinabayaan natin ang pusit dito, nako, magiging para tong goma pag kinain. Ngayon, lalagay ko na yung ating sili, ang ating pepper. Yan. At hahayaan lang natin siyang kumaunti yung sabaw. Lagay na rin natin ang ating sugar. Yan. So, hayaan lang natin yang kumulo. Titikman ko yung lasa. Mag-a-add tayo ng konting salt. Medyo matabang para sa akin. So, add tayo ng konting salt. Yung iba, naglalagay dyan ng toyo. Kaya lang, iitim na masyado. Kaya hindi na ako maglalagay ng toyo. Gusto ko nga dito ay nagmamantika pa siya eh. Hayaan lang natin. Ayan, malapit na yung sabaw natin. Bigyan natin to. Lutuin lang natin. Tapos mga 3 minutes. Okay na to. Tikman natin. Okay na yung lasa niya. Tama-tama lang. Sarap. Takpan lang natin mga 15 minutes. Okay na to. So ayan, luto na ang ating adobong pusit. Sana nagustuhan niyo ang ating ginawang video ngayon at huwag kalimutang i-share para marami ang makapanood sa adobong pusit natin. Ayan, ilalagay na natin ang ating pusit sa isang malinis na bowl. Paparami na naman ang kain namin nito.
At ito na nga ang adobong pusit natin. Huwag nyo rin pong kalimutan na mag-subscribe kung kayo po ay bago sa Jervin's Kitchen para lagi po kayong updated sa mga video na ginagawa ko. Paano? See you on my next video. Bye! God bless everyone! Kakain muna ako.